Mga katropa, baka trip nyo to. switchless sa start button at sa ating busina. Ayan, tinanggal natin yung switch ng ating start button. Pati yung switch ng ating busina. Baka trip nyo lang to. At hindi ito yung literal na fingerprint ha. Kunwaring fingerprint lang to. So nakikita nyo rito yung dot na puti. Tsaka dito, ilaw lang yan. Nilagyan lang namin ng ilaw yan para magkaroon ng design yung butas ng ating ano ating switch ayan para ma design siya so pwede nyo rin siyang lagyan ng ilaw dagdag porma na rin so ipapakita ko sa inyo yung function ng ating uh, switchless ayan pag parang fingerprint lang pag ginanong mo yung kamay mo ayan under na yung motor na wala kang kinipindot okay tapos sa busina ganun din pag bubusina mo itatap mo lang siyang ganyan nakita mo ayan so ipapakita ko sa inyo na talagang uh, switchless siya gamit yung wire o kahit anong bagay itutusok natin dyan at magpapunction yung ating start button so itutusok natin to makikita nyo na wala siyang sinasayaran pero magpapunction siya so, nakikita nyo umandar siya okay so ganun din sa busina okay isa pa natin dito isa pa okay nakita nyo tulad din dun sa busina sa pakita ko sa inyo na sensor din siya. Para may makita nyo lang na talagang wala tayong wire na ginagalaw diyan. Sensor talaga siya. Ayan. Okay. Yan. So baka trip niyo yan pati ito. Subukan ulit yung test. Okay, di ba? Sensor talaga siya. So, disclaimer lang po sa mga manunood. Pinapaalala ko lang na ito ay isang DIY lamang. At hindi po ito literal na fingerprint. DIY lang po ito. Kung gusto niyo ng ganitong talakayan, huwag nyo kalimutang mag-subscribe at ipalo yung aking channel. Okay, paano ko ba ginawa yan? Tara, tuturo ko sa iyo. Mga katropa, huwag niyong kalimutang suporta na aking channel. Huwag niyong kalimutang mag-subscribe upang makatanggap kayo ng tip tungkol sa pagwawiring. Okay naman mga tropa, kung malapit lang kayo sa Lingayen, Pangasinan, Artacho Street, pwede niyo akong sadyain dyan sa repair shop upang magpawiring kayo ng personal sa akin sa inyong mga motor. So ito yung kailangan natin para magawa natin yung switchless na starter at ng switchless na busina o oh, parang fingerprint. Parang fingerprint lang ha. Ah. So, ang kailangan natin ay relay. So, sa relay, hindi na natin gagamitin yung 87A o yung normally close. Yan, yung 87A. Hindi na gagamitin yan. So, ang gagamitin natin ay 85, 30, at 86, at 87. So, bakanti yung 87A. Okay? So, ito yung pinaka-importante, yung sensor. Ito. San ba, san ba nakuha tong sensor na to at san ba makikita? Mabibili yung sensor na to sa video okay or electronic shop. Itong sensor na to ginagamit to sa pisonet. Pag dumaan yung barya dyan, magkakount yung timer. Yan. So, itong sensor na to magkano? Murang-mura lang, 50 pesos lang, 50 pesos lang para sa DIY na to So, murang-mura siya at tatagal pa siya sa kumpara sa mga switch na ipapalit natin. Okay? So, ang mga dapat nating tandaan bago natin ikabit to, kailangan alam nyo kung anong accessories wire ng motor nyo. Okay? Pangalawa, dapat alam nyo kung anong ground wire ng motor nyo. So, yung dalawang yun ang importante. Accessories wire, dapat alam nyo accessories wire ng motor nyo. At pangalawa, alam nyo yung ground ng motor nyo. Okay? So, dito muna tayo sa sensor. Sa sensor, may makikita kayo ditong 12 volts. Ayan. Kasi wala tayong bibiling sakit. So, ipapaliwanag ko na sa ito. So, dito may makikita kayong 12 volts. Ang ibig sabihin niyan, 12 volts ay siya yung positive ng sensor. 12 volts. Dito, merong out. Ibig sabihin, siya yung trigger. At dito naman, GND. Ang ibig sabihin, siya yung ground ng ating sensor. Okay? Positive, out, at ground. So para mas malinaw sa atin, tatanggalin natin yung sakit na yan para mas makita nyo yung nakalagay na marking dyan. Okay, tanggalin muna natin. Ito na yung likod ng ating sakit. So kung mapapansin nyo dito, inadjust ko yung hinang niya kasi naputol yung hinang. So kung naputolan din kayo ng hinang, i-adjust nyo lang. Walang problema dyan. Dito sa kanyang kabila naman, natanggal na natin yung kanyang sakit na puti. So kitang kita na natin yung printed o yung marking na nakalagay. Yung mga pwesto ng mga bawat wire. So dito, may makikita kayo rito 12 volts. Ang ibig sabihin yan, siya yung positive ng ating sensor at ilalagay sa accessories wire ng motor. Mayroong out at mayroon din ditong GND o ground ng ating sensor. So kung mapapansin nyo, uh, kung, kung ibabaliktad nyo, may kita nyo yung kanyang tapatan. So ito yung 12 volts, ito yung out, yung gitna. At sa dulo, ito naman yung GND o yung ground ng ating sensor. Ayan. Okay, so na-identify na, na natin kung sino yung ground, out, tsaka uh, positive. Ang gagawin na lang natin ay lalagyan natin ng wire na lang to. ito na yung wire na hininang natin. Ito yung ating 12 volts. Yan. Ito yung ating out sa gitna. At ito yung ating GND, yung ground. So, ayan sila. Ito. Ay -ay Ayos ko muna. So, ito yung ating uh, uh, GND, ground, out, tsaka 12 volts. Okay? So, next natin mga katropa, itong ating bulb na LED. Ito, yung maliit na bulb dito. Ang gagawin natin dyan, pahahabaan natin siya ng, dudugtungan natin siya ng wire. Ibig sabihin, puputuloy natin yung paa niya, tapos dudugtungan natin ng mahabang wire. Pero ang, pag, ang discarter ito, hindi pwedeng magkapalit yung paa niya kasi may polarity, may polarity ito. So, ang gagawin natin, isa-isahin natin putulin. Halimbawa, puputulin yung paa nito, tapos, dudutungan mo ng wire. Pag nadutungan mo na ng wire, putulin mo ulit yung isang paa. Tapos, dudutungan mo ng wire. Kung baga, uh, one by one mo putulin. Huwag mong putulin ng derecho. Kasi pag nagkamali ng polarity yung bulb, hindi gagana yung sensor. Okay? So, step by step, putulin natin yung kanyang paa at lagyan ng wire. So, ito na yung ginawa natin. Yung dinugtungan natin ng wire, yung paa ng LED bulb na galing dito. Ayan, dyan galing yung LED bulb natin. Na dinugtungan natin ng wire, yung kanyang mga paa. So, yung mga wire niya, da, yung mga paa niya, dapat kung saan nakapuesto, doon nyo pa rin nakapuesto yung kanyang paa. Ang ginawa lang natin dito ay dinugtungan lang natin itong bulb na to kasi may purpose tayo dyan. So, mamaya ko ni papaliwanag bakit tayo nagdugtong. Ang pinaka-importante sa valve na to, hindi sila magkakapalit nung pagkakalagay ng paa kasi may polarity yung valve na to. Pag nagkapalit yan, hindi nyo mapapagana yung sensor. So kung saan nyo tinanggal yung paa, doon nyo rin ilalagay. Ang ginawa lang natin ay hinabaan lang natin siya. Okay? Maliwanag ba yan? Kung saan nakalagay yung dating paa niya, doon pa rin. Kaya ang gagawin nyo, isa-isa nyo putulin para hindi kayo magkamali ng paglalagay. Okay? So, next natin itong relay. I-install na natin itong relay dun sa ating sensor. Itong number 85 ng ating relay. Ito yung 85. Yan. Number 85 ng relay. Ilalagay natin to doon sa out ng ating sensor dito. Ito yung out, yung gitna. So, kung sa likod, ito yung out natin, yung gitnang wire natin. Yan. Yan yung out natin. Ilalagay natin yan sa number 85 ng relay. Okay? Number 85 ng relay at yung out pagsasamahin natin. Okay? So, isama muna natin to Pagsamahin muna natin. Okay. Ito na yung ating number 85 ng relay. Ayan. Nilagay natin dito sa out ng ating sensor. Ayan. Okay. So, Next natin, yung ating uh, 12 volts. Yung 12 volts natin. Isusunod natin yung 12 volts. So, itong 12 volts natin, o yung ating positive ng ating uh, sensor, ito, yung 12 volts, ang ibig sabihin niya positive ng ating sensor, ilalagay natin dito sa number 86 naman ng relay. So, yung kanina, 85 sa out, itong number 86, doon natin ilalagay sa positive ng ating sensor dito. Okay? So, ipagsamahin muna natin yung number 86 tsaka yung positive ng ating sensor. Pagsamahin muna natin sila. Yung ating number 86 na pinagsama tsaka yung positive ng sensor, ilalagay natin to sa accessories wire ng ating motor. Kaya, ang dapat yung tandaan o alamin kung ano ba yung accessories wire ng motor nyo at ano ba yung ground ng motor nyo. So, yun yung dalawang wire ang dapat yung alamin yung accessories wire at yung ground ng motor. So ito yung ating number 86 ng relay. Ayan. Inilagay natin dito sa 12 volts o positive ng ating uh, sensor. Tapos naglagay tayo ng extra wire dun sa pinagsamang 86 at 12 volts. Naglagay tayo ng extra wire na kulay pula kasi nga ilalagay natin to sa accessories wire ng ating motor. Okay, so dapat alam alam niyo yung accessories wire ng motor nyo. So, ano ba yung accessories for ng motor? Paano nyo malalaman? Eh, yung galing sa susian na pag sinusi mo, masusupplyan niya yung mga busina, flasher, tsaka ano. Okay? Tapos, ito na yung ground natin. Yung ground natin, dudugtungan natin ng wireto para ipantay natin doon sa wire nung ating uh, positive. Ito, yung ground na to. Dudugtungan natin ng wireto para ipantay natin doon sa mismong positive wire ng ating Uh, sensor at yung pinagsamang number 86. Okay, dugtungan muna natin dugtungan muna natin siya ng wire. Okay, ito na yung ating GND o yung ground ng ating sensor. Yan, GND. Dinugtungan natin, dinugtungan natin ng wire kasi ipinantay natin dito sa pinagsamang number 86 at 12 volts. Okay? So itong kulay black o yung GND natin ilalagay sa ground ng motor. Yung kulay pula na pinagsamang 86 ng relay at yung 12 volts, ilalagay natin sa accessories wire ng motor. Ground tsaka accessories wire. So, napaka-importante na alam nyo yung accessories wire nyo at ground ng motor nyo. Okay? Tapos, ito mga to, isilyado na natin to. Silyaduhan na natin tong ito. Lahat yan, silyaduhan na natin, organize natin. Tapos dito sa relay, yan, isilyado na natin to, Lagyan natin ng tape yan para hindi magka-grounded. Tapos sya nga pala, itong number 30 ng ating relay, ito number 30 ng relay. Tapos yung number 87 ng relay, ito yung number 87. Ito. Yung 30 at 87, mamaya ko na ipapaliwanag sa inyo yan. Pero napakadali lang ilagay niyan. Okay? Sa so, ngayon, siliduan muna natin to para maging organize yung ating DIY. Para mas magandang tignan at ma-organize yan. Hindi tayo malito. Ito na yung ating sensor. Tapos ito yung LED bulb na dinugtungan natin ng wire. Tapos ito pa yung isang bulb. Ito yung wire na uh, nilagay natin. Tapos ito yung relay, yan selyado na lahat. Tapos ito yung ating dalawang wire na ilalagay sa motor. Ito yung ating ground, yung black, ilalagay sa ground ng wire ay uh, ground ng motor. Tapos ito yung red, ito yung ating accessories wire. Ilalagay sa accessories wire ng ating motor. Okay? So, next natin itong number 30 ng relay. Ito. Pakita ko muna sa inyo. Ito. Yung number 30 natin. Yung number 30 natin. Tapos yung number 37. Ayan. Ayan saan ba ito ilalagay? So 'yan, madali lang ilag madali lang itong number 30 at number 37, okay? So ipapaliwanag ko muna sa inyo mga katropa. I-sketch ko muna sa inyo yung mga switch ng ating uh, motor, yung switch button ng ating motor. Sa motor, meron tayong uh, switch nang ng, ng uh, start button at meron tayong switch ng busina. Okay, drawing ko muna. Pansya na kayo sa drawing ko mga katropa. Hindi ka anong maganda kasi hindi ako marunong mag-drawing. <laughs> okay, so ito yung horn. Ito yung switch ng busina natin. Yan, square. So sa switch ng start button at busina, palaging merong dalawang wire yan. Kahit anong klasing motor, sa busina at sa pindutan ng button o ng start button, dalawang wire lang palagi ang mayroon. Gets nyo kahit anong klasing motor yan sa sa start button ng busina dalawang wire lang dito naman sa start button ng ng ay sa switch button ng busina dalawang wire lang at sa switch button ng start dalawang wire lang din palagi yan so kahit anong uri ng motor big dalawang wire lang ang start button ito tsaka yung busina okay dito muna tayo sa start button. Papaliwanan ko sa inyo. Yung number 30 ng relay. Yan, number 30 ng relay. Tapos, yung number 87 ng relay, tig-isa sila dito sa wire ng start button. So, ibig sabihin, tatanggalin nyo na yung wire doon sa pindutan ng start button. Okay, tatanggalin nyo na yung wire dyan. Ikakat nyo o i-disconnect nyo doon sa start button. Tapos, ilalagay nyo dito sa number 30 ng relay or number 87. Walang problema dyan kahit magkabaliktaran silang dalawa dyan. Basta yung dalawang wire ng start button na tinanggal nyo, tig isa sila dito ng number 30 at number 87 ng relay. Okay? Walang problema kung saan man napunta yung 30 ng relay at yung 87 ng relay, walang problema kung saan mapunta silang dalawa sa where na tinanggal nyo na sa start button. Ang importante, ilagay nyo yung where dyan, tig isa silang dalawa dyan. Okay? So, ayun yung purpose ng ating number 30. Yan. Gets nyo? Tapos, kung itong isang set ng sensor ay nilagay nyo na sa start button, hindi nyo na pwedeng gamitin doon sa busina. So, gagawa uli kayo ng isang set para sa busina. Okay? Pag ginamit nyo sa start button to, sa start button lang. Hindi nyo pwedeng isama to sa busina. -gets nyo? Tapos dito naman sa busina, mayroon din kayong dalawang uh, wear dyan. So, yung number 30 at number 87, parehas din ang gagawin natin dun sa start. Tig-isa rin sila dito sa number 30 at number 87. So, gagawa uli kayo ng panibagong set para sa busina naman. Kasi ang set ng sensor is 1 is to 1 one, is to one lang. So, kung para sa start button, sa start button lang. Kung para sa busina, para sa busina lang. So, ganito ang gagawin natin. Kung baga, ba pinutol nyo na yung wear, wear ng busina, yung dalawa. So, tig isa sila dyan, kahit magkabaliktaran. Okay? Pwedeng ganyan or pwede yung kanina na diremo ko sa video. Tapos, dito rin sa start button, yung 30 at 87, Pwede rin ganitong gawin nyo. Ganyan, ito. Or pwede rin magbaliktaran sila. Walang problema dyan. Basta yung 30 at 87, tig-isa sila ng wire doon sa start button or doon sa busina natin. Okay? So, ayun yung purpose natin doon sa 30 at 87 ng relay. Yan. Ayan yung purpose ng 30 at 87 ng relay. Okay? So, kung balak mong gawan ng balak mong gawan ng sensor yung parehas na busina at start button, dalawang set ng sensor ang gagamitin mo. Hindi ba pwedeng isang set ng sensor tapos sa busina at start na siya. So, kailangan bumili ka ng dalawang set. Okay? So, dito na tayo sa ating ginawang bulb kanina, yung dinugtungan natin, yung hinabaan natin na bulb ito, yung hininangan natin. Ito yon. So, ituturo ko muna sa inyo kung paano i-set up itong valve na to. Itong dalawang valve na to. Kung paano i-set up itong dalawang valve na to. Okay? So, unahin muna natin itong uh, drawing natin. Dito muna tayo sa start button. So, yung gagawin natin sa start button, parehas lang ng gagawin nyo doon sa button ng busina. So, halimbawa, tinanggal nyo na yung switch ng button, tinanggal nyo na yung pindutan, ang mangyayari, magkakaroon ka ng butas doon sa pindutan mo. Di ba? So, tanggalin muna natin, butasan muna natin para aktual natin makikita. Katulad doon nakikita nyo doon sa Miyu kanina, mayroon na silang butas kasi tinanggal mo yung pindutan, so, automatic, magkakaroon siya ng butas na parang ganito. Okay? So, ito yung busina mo, ito yung start mo. So, Ide-demo ko na lang dito sa start kasi parehas lang naman ang gagawin mo sa busina. So halimbawa, ito yung pinakaharap na ng kaha mo, tinanggal mo yung butas mo at ito naman yung pinakalikod. So i-ano lang natin yan, i-sample lang natin to. Itong dalawang valve na to, ilalagay mo to sa pinakalikod ng kaha, dun sa loob mismo ng kaha. So ang mangyayari, dapat naka-align silang dalawa. Yan. Hindi naman perfect na alignment, okay lang kahit huwag nyo na i-perfect, basta magkatapat silang dalawa nung bulb. Okay? So, pa pwede kayong gumamit ng shoe glue, pwede kayong gumamit ng uh, stick glue, kahit anong uri ng pandikit, uh, epoxy, walang problema. Pwede kayong gumamit. So, sa ngayon, didemo ko lang sa inyo to. Kunwari, ito yung shoe glue na nilalagay ko. Shoe glue, stick glue, epoxy, kahit anong pandikit na gusto nyo, walang problema. Ang importante, yung dalawang bulb ng sensor ay magka tapat silang dalawa. So itapat, ilagay mo natin ulit itong isang valve ng sensor natin. Yan. Kahit hindi naman perfect alignment, basta itapat nyo lang, walang problema. Hindi naman siya yung talagang uh, parang maselan na kailangan uh, perfect yung alignment ng valve. Basta ito, pagtapatan nyo lang. Okay na yun. So ilagay muna natin to So yan, okay na yan. Good na yan. So ganyan siya. Ganyan, ganyan nyo siya ilalagay doon sa likod ng butas ng sakit uh, ng kaha ng motor nyo. Kung tinanggal natin yung switch, automatic magkakaroon siya ng butas, parang ganito. 'Di ba? Yung gagawin natin dito sa start, ganun din ang gagawin nyo dito sa horn. Walang pinagkaiba, kaya ang ide-demo ko na lang yung start kasi same process din naman siya ng doon sa busina na gagawin natin. So pag nasa harap ka na ng kaha mo, butas na siya. Butas na siyang tignan. Kung makikita mo, wala na talaga siyang switch. Okay? So, ganyan na niya. Pero sa likod, andyan yung dalawang LED bulb. Yan. So, ganyan yung pwesto niya. Okay? Tapos, ilalagay na natin itong ating uh, ground wire. Tapos, itong ating positive na ilalagay sa accessories wire. Ilalagay na natin to So, tatandaan nyo ha. Dapat alam nyo kung ano yung ground ng motor nyo. Yung ground wire, ground, ground wire ng motor nyo. Tapos, susunod, dapat alam nyo yung accessories wire nang motor nyo. So, inyong yung alamin nyo, okay? Pero sa ngayon, ididemo demo ko muna siya sa battery. Sa battery ko muna siya susubukan para makita yung function ng ating ginagawa. So, ito yung ating battery. Ito. Diyan na, dito ko muna yung ating uh, accessories wire at yung ground wire. So, yung itong ating positive, ilalagay natin sa accessories wire. So, ano ba yung accessories wire natin? Ay positive din yun na galing ng susian. So, dito ko muna ilalagay sa positive ng battery. Tapos, itong ground wire, dito muna sa ground ng battery rin. Para makita nyo yung function kung paano ba gumagana itong sensor na tinuturo ko sa inyo. Okay, so, nailagay ko na yung accessories wire doon sa positive ng battery. Ayan. Tapos, itong ground wire, nailagay ko na rin sa ground ng battery. So, halimbawa, pag sinusin nyo yun na yung motor, Gagana na yung ating sensor. Dito pala sa sensor, mga katropa, uh, pag nilagay nyo yung accessories wire at umilaw agad siya, ayan, patayin nyo lang yung switch. Dapat hindi siya iilaw, okay? O, ayan, nakikita niya? Okay. Patayin nyo lang yung switch. Dapat naka-off yung ilaw ng LED na pula. Hindi dapat naka-ilaw, okay? So, ganito na yung magiging function niya. Halimbawa, yung 87, at yung 30, nailagay na natin dito sa sa wire ng start button o kaya dun sa busina na ilagay na natin. Halimbawa, nakalagay na dyan. Ima, imagine nyo na lang na nakalagay na yung wire ng 87 at 30 dun sa wire ng mga busina at ng mga ng hole natin o ng start natin. So, maging, ganito yung magiging itsura niya. Kapag naharangan mo yung dalawang LED bulb, ito, ito is ipapakita ko sa inyo. Ito yung number 87, ito yung contact ng 87 at ito yung contact ng 30 yan para malinaw, para makita yung galaw ng relay. Okay? So ito it is natin ha? Halimbawa, maharangan yung bulb, yan magi-trigger siya, di ba? Kita nyo? Tak, yan. Pag naharangan niyo yung yung naharangan yung focus ng dalawang bulb o tutok ng dalawang bulb, magdi-trigger siya. Nakikita nyo yung function niya, yan. Okay? So, ibig sabihin, pag uh, naharangan mo kasi yung valve, ang mangyayari, iti-trigger niyo yung relay. Yan. Kung magka sa piso pag dumaan yung piso dyan, mag-trigger yung timer. So, ganyan din ang sa relay. Yan. Di ba? Nakita yung galaw ng ano, ng, ng, uh, relay. So, halimbawa, doon tayo sa harapan niya, sa harap banda. Ito. Halimbawa, andito ka na sa harap ng kahan ng motor mo. Siyempre, ano na siya? Yung butas siya, di ba? Butas. Kaya, pag gumanong ka, parang fingerprint din siya. Ah, hindi siya fingerprint, ha? Parang fingerprint lang to. Hindi, to <laughs> <laughs> hindi talaga to itong fingerprint. So, ginanyan mo, kahit wala kang pinipindot, yan, nakita mo, nag-trigger siya. O, di ba? So, dagdag forma rin sa motor o mas matibay pa nga ito kumpara dun sa switch. So, kung kahit anong bagay ilagay mo, ayan, yung cutter, kaya yung wire, subukan natin yung wire, yung maliit na wire, nakita mo? O ayan, nag-trigger siya, o ayan, o. Diba? Kahit wala kang hinahawakan, ayan, nag-trigger siya. O, ba diba? Ganon din ang proseso na gagawin nyo doon sa busina naman. Parehas na parehas sila ng proseso. Pero, yung sensor is 1 is to 1 lang. Hindi nyo pwedeng gamitin to sa start button, tapos isasama mo yung busina sa start button. Hindi pa pwede. Okay, nakita nyo? O, oh, diba? Oh. O, yan. So, yan. Uh, DIY sensor lang ito mga katropa. Or DIY switchless sensor. Yan. Mas matibay pa nga ito mga katropa. Kumpara dun sa mga local na na pindutan. Local na pindutan ng busina. Local na pindutan ng, ng start button. Tsaka, info ko ay ang Ibigay ko lang kayo ng idea mga katropa. Yung Mio na pinakita ko kanina sa demo, higit isa't kalahating taon ko nang ginawa 'yon. Wala pa akong channel mga katropa, ginawa ko na 'yon. So bumalik yung customer para magpakabit ng busina. Nagtaka ako, uy, ang tibay pala nito, sabi ko. Hindi pala basta-basta bumibigay kasi kaya namin ginawa yung switch na 'yon dahil palit siya ng palit ng switch. Ngayon naman, ang tagal mag-order sa Yamaha ng original na switch. Kaya naisipan ko siyang, ano kaya kung i-DIY na lang natin to yung sensor na lang, gamitin natin yung sa piso na try natin. Yung, yung, nga, yung kanina, ay, ay yung pumunta siya sa shop, pumunta siya, pumunta siya sa shop na karang araw, buhay pa yung ginawa namin na almost one and a half years na namin ginawa. So matibay, nagkaya na ako yung idea na i-share sa inyo kung paano gawin yan. Para kung sakaling ano, kung gusto nyo gawin sa motor nyo, eh walang problema. Ma Panuuri nyo lang tong video na to. Okay mga katropa? Kung gusto nyo ganito, ganitong klaseng talakayan, ganitong klaseng topic, wag nyo kalimutang mag-subscribe sa akin channel. At wag nyo kalimutang i-click ang notification bell para ma-notify kayo kung mayroon na, mayroon na naman tayong bagong idea na i-share sa inyo. Okay? Maraming salamat sa inyo mga katropa sa walang sawang suporta at ingat sa pagwawiring. Ride safe mga katropa. Bye bye. Babu.